Tingnan nyo guys, oh. Hello guys! Welcome to another video. So guys, alam nyo ba ngayon meron tayong Santol finally after 10 months. It's almost a year now. Ang tagal na nun na hindi ako nakahanap ng Santol. Ngayon pa lang ako nakahanap sa after 10 months. Kasi yung last video ko ng Santol, nasa KL pa kami noon. It's a 10 months already now. So, ngayon, nakahanap ako ng Santol. Alam nyo ba, ang layo ng pinaghanapan ko to. It's almost 1.5 hours. Nagda-drive yung kaibigan ko. Papunta lang doon para lang maghanap ng Santol. Pero salamat sa kanya. So, tsaka nagdurian kami. Super enjoy. So much fun that time. So, meron tayong dito, bagoong with toyo. At saka meron tayong maraming chili. Meron akong ginamos sauce fish, bagoong balayan. So, in-order ko to sa friend ng kaibigan ko. So, dineliver niya dito sa bahay. So, ito yung isawsaw natin sa Santol ngayon, guys. So, sabi niya bagoong to eh. So, try natin. So, maanghang na maanghang to. Pero lalagyan pa natin ng chili flakes para lalong umanghang. So guys, tingnan nyo. Nilagyan ko pa dinagdagan pa ng chili flakes. Tingnan nyo yung bagoong at saka yung chili. Ang dami kong minix. So, ito yung bagoong. Ang sarap nito sa mango, no? Sa next time, mag-ano ako Santol at saka mango. Pero wala pa akong nahanap na mango. Super alat. Siguro, pipisain natin yung chili para masarap. Super alat, guys. So, ito try natin dito. Tingnan nyo. Excited. Lasang-lasang bagoong talaga. Sarap. Okay, yung isa, ita-try natin dito sa sa toyo at saka bagoong. Sarap, guys. Nakakamiss.
Di ba maraming santol dyan sa Pilipinas? Mm. Grabe ang sarap. Maalat siya. Tingnan nyo guys, oh. Grabe ang sarap. I don't know, namimiss ko lang siguro yung santol. Tingnan natin ito. Punong-puno ng sausawan. Grabe ang alat. Yung buto. Yung iba matamis-tamis, yung iba maasim. Grabe guys. Nagtisikan na yung sauce.
Grabe ang sarap, guys. Bulok siya. Bulok yung isa. Pero minsan masarap lang to sa toyo. Yung toyo na walang halo. Grabe, guys. Minsan yung buto nilulunok ko kasi hindi naman gaano malaki. Manghang. Wow. That's so crazy. Tingnan niyo, guys. Wow, guys, that's so fast. Grabe, ang sarap ng santol. Nakakamiss talaga yung santol. So, super sarap. Ang sarap ng bagoong nito. Parang yung bagong talaga, kumain ka ng bagong na fresh. Kaya lang wala siyang laman, sauce lang siya. Itong bagoong with dato puti. Super sarap din. Nagtugma talaga yung lasa sa santol. Tsaka yung santol hindi siya hindi yung matamis na maasim siya. Parang parang tamang-tama talaga sa kumain ng ganito sa bagoong. Grabe ang sarap. Nag-enjoy talaga ako, guys. So that is for today, guys. Thank you for watching. See you in the next video. Bye.